ang sangkatutak pong disasters, calamities na dumarating sa iba't ibang mga bansa, katulad ng lindol, katulad ng floods, katulad ng tsunami, at lahat-lahat na po. Bagamat ito'y bahagi ng signs of the second coming of Jesus sa Matthew chapter 24, ito po ay bunga ng curses of sins. Ito po ang katotohanan. Ang solusyon po ng Diyos ay simple. Kung tayong mga tinawag ng Panginoon sa Kanyang pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin, hanapin ang Kanyang mukha at tatalikod sa kanilang mga kasalanan, ang sabi po ng Diyos, ako mula sa langit, pakikinggan ko ang inyong mga daing at pananalangin, patatawarin ko ang inyong mga kasalanan at pagagalingin ko ang inyong bayan. Pagagalingin ng Diyos ang mahal nating bayan.